Uy, may gagawin ka ba mamaya? Samahan mo ako sa mall, ha? Oh, anong gagawin niya, Ron? Pasyal-pasyal. Gusto ko lang mag-relax. Ako tayo. Gusto ko din po mag-relax. Sa kwarto mo, matulog ka doon ako mag-relax. Wala naman pagkain doon eh. Paano ako mag-relax? Diba, hindi ko gusto yung totoo. Di ba tayo sa mall din yung toy convention? Doon pa tayo pupunta? Ayun! Kaya pala, maglalakwatsa lang kayo, ano? Kung wala namang dapat gawin, walang kailangan gawin, dito lang kayo, ha? Pumirmi kayo sa bahay. Una, dami na sinabi. Kung talaga gusto mong mag-relax, dito ka nga lang. Mag-o-order ako ng pizza. Pizza? Kumakain pa tayo, merienda agad inisip mo. Di ba tayo sabi mo, gusto mong mag-relax? Oh. E di mag-movie marathon tayo, sasamahan ka namin. Tapos, nakain tayo ng pizza. Ayun, pareho-pareho ka mag-isip ng nanay mo. Ano ba kasing masama, Ron? Oh, baby, sabihin mo nga kay Maria mag-order ng pizza. Ay, ma'am, ako na lang po. Kasi po si Maria naglalaba pa. Di ba naglaba na kayo kahapon? Kahapon po, ma'am, mga damit yung nilabhan niya. Pero ngayon po, mga damit na niya. Baby, wala ka pong damot dyan. Sakit talaga ng likod ko eh. Nasobran sa paglalaba yan. Huwag mong hayaan na inaalila ka na isa dyan. Ikaw nagpapagod, isa dyan, parelax, relax. Sige, Maria. Kukuha ka talang gamot dun. Ano? Uy, kailangan mo rin gamot. Pero ano, tama yung sinasabi nito, ha? Baka nasasobrahan ka na sa pagod niya. Paipay ka muna. Hindi. Okay lang po, sir. Yung mga uniform ko po, yung mga nilaban ko, eh. Lagi po kasing basa. Hindi ko nga po maintindihan bakit, eh. Baka masyado po kayo nagpapawis. Asin, pag mo po kasi. Ay, naalala mo nung bagong panganak ako kay Clarissa? Di ba ganyan din ako noon? Laging masakit ang likod, tapos laging basa ang damit. Oo. Alam ko na kung ano yan. Ano po? Malakas ka magatas, ano? Hindi po ako mahilig sa gatas. Puro kape nga yung hininom po eh. Hindi yun. Ibig kong sabihin, malakas nang dumede si Baby Baby, kaya malakas na rin gumawa ng gatas yung katawan mo. Ah, siguro po. Dapat dito, ano, yung nagpa-pump para hindi sumakit yung likod. Pump? Ano po yun? Yung sapatos na may takong, nakabili ko lang nun. Iregalo ko kay Berta. Hindi yun. Huh? Ay, naku, basta nga, pag may oras, bibili kita ng pump. Pero oras, pag may oras naman tayo mamaya, di ba? Di magpunta tayo sa mall. O, pumili kayo ng pump, punta ako sa toy convention. Kahanap ka ng paraan, ha? Hindi, ito, ano, ay, gusto mo, mahirapan si Maria, o sumakit ang likod niyan. Pag tayo sumakit likod, magkakasakit pa yan, ikaw din ang mahirapan. Na, sige na, ang dami mo sinabi. Magmumol na tayo. Ay, galing niya, sir, napahuo niya si ma'am. Ibig sabihin niyan, shopping, shopping, shopping! Bibili ko ng pump. Wala na kaming mapapautang sa'yo. Wala pa buwena, mano. Kahit 5,000 na lang. Ha? Talagang wala akong racket kasi ngayon eh. Ang laki naman. Di nga abot ng ganong kalaki yung kita namin maghapon sa shop eh. O sige, 1,000 na lang. Ay sas, kahit piso, wala. O sige, pagkana ka bubuya naman o, balik ka dito. Pagkana ba itong mga ballpen na ito? Tigbibente. 20? Ay ta. May buwe naman ako na. Pwede na ako mungutang. Ito, visit mong 20. Ano yung ballpen? Mabi nang mula eh. Sungit mo naman. Excuse me, miss. Ano? Delivery. Delivery? Wala pa nga kaming benta. Bayad na naman. Pasensya na. Sige, dyan mo na lang ilagay. Okay. Sa katapusan pa naman yung bayad niyan, di ba? Oh, pasensya. Ay, ako na lang. Sige, ako na lang. Okay. Ngayon, no? Salamat. Sige, salamat, ma'am. Huwag muna ako tawaging ma'am. Didi na lang. Nico? Yes, ma'am. Yes, Didi. Sige. Maria, okay ba yung binili natin? Ay, opo, salamat po, pero ano po kasi... Huwag ka na mahiya. Ito, okay na. Regalo mo namin yun para sa baby mo. Ito dapat mahiya. Wala raw bibitin. Mas marami pang binili kaysa sa'yo. Baby, walang problema. Ma'am, di naman po yung problema eh. Ano po kasi,
size lady ko, paano gamitin yun? Kaso ang dami yung sinabi, hindi ko na-gets eh. Yes. Ay, doon tayo. Sali ka. Sige na, sir. Uy, uy, sabi mo, huwag dito nakakahiya. Ha? Bakit? Inagugutom, nahihiya ka pa. Ang daming dumadaan na tao, nakaka-skandalo. Yung mukha mo yun na nakaka-skandalo. Ay, bakit ko yun? Hindi nga ay kinahihiya. Marami lang dumadaan. Baka mamaya makita. Di ba? Ay, babae yan eh. Mira ka oh. Hi! Excuse me. Ako po si Luna. Eh, may baby din kasi ako. Napansin ko lang. Kailangan niyo ba magpa-breastfeed? Oo, sana. Kasi gutom na yung bata. Eh, itong mga to naman nahihiya eh. Hindi nga nahihiya. Nasabi ko lang. May dumadaan. Baka makita. Hindi pa nga rin dapat nahihiya. Naku, huwag na kayong magtalo. Mabuti pa. Samahan ko na lang kayo sa breastfeeding station. Diyan lang naman yun sa kabilang side. Talaga po, meron ditong breastfeeding station? Oo naman. Tara, sasamahan ko kayo. Halika na. Ang breastfeeding station, isang private space sa mga public at private establishments kung saan pwedeng mag-breastfeed ang isang nanay. Kailangan meron yung komportabling upuan, kailangan na meron ding lamesa, merong lababo ko sa pwede maghugas ng kamay ang isang nanay. Maganda rin na merong tubig or water dispenser para makakuha siya ng inumin. At meron din dapat mga electrical outlet just in case na kailangan nila na gamitin yon. Ang breastfeeding station ayon sa ating batas ay required sa lahat ng public at private establishments. So yung public establishment, yan yung mga government offices. Tapos pag private establishment naman, yan yung kagaya ng mga mall o kaya yung mga opisina na privado. Multa na nagkakahalaga na 50,000 up to maximum of 1 million. Pwede rin pong ma-revoke or ma-suspend ang license to operate or business permit ng mga establishments. So apart from that, yung mga head or empleyado ng mga establishment na to, pwede rin po sila mawalan ng lisensya or ma-dismiss from their work. Nako kuya, hindi nyo dapat sinasarado ang breastfeeding station. E paano yan? Yung kasama namin kailangan magpa-breastfeed. Nakakapagod yung nilakad namin tapos sarado. Parang napagod, ang lapit lang nilakad natin. Napagod. Sensya na po, ma'am. Nairadyo ko na naman po eh. Kasap nadala kasi ng kasama kong guardia yung susi, pero pabalik na po siya. Ngayon na po. Nay, gutom na ako. Di ba ba tayo kakain? Ma'am, okay na po. Pwede na po kayo magpa-breastfeed. Kanina pa po yata gutom ang anak nyo. Eh, hindi ako. Asan si Maria? Maria! Hey Maria, saan galing? Nasa likod ka lang namin kanina, di ba? Ay, hindi. Gutom na kasi si baby. Kaya doon ako nagpa-dede. Ay, nandiyan ka na pala. Uy, bilisan mo, mag-grocery pa tayo, ha? Hindi, ate. Tapos na akong mag-pump. Anong gagawin ko dito? Ay, ba't siya mo nilagay? Hindi ko nga. Sala. Uy, tawag na kayo ni ma'am. Alisin daw tayo. Tara. Ay, sige. Ganda na lang, ha? Ang mabuti pa, ilagay mo muna yan sa ref. Pagkatapos, mamaya natin ayusin, ha? Tari na, lagay na. Baka nakakaya kay ma'am. Talian mo. Okay. Maria! Wala akong makita ang creamer eh. Anong ginamit ko? Ay! Pinigatas pang kape yan! Breast milk ni Maria yan! Oh, sa mukha mo! Sarap pa. Morning! Morning! Delivery! Delivery? Kadi-deliver lang kahapon ah! Kulang kasi yung nadala namin, kaya ngayon, ako na nagdala. Sigurado ka? Eh, nung binilang ko, okay naman yung delivery nyo. Tsaka wala kami pambayad dyan. Ah, ano to?
Extra. Libre to. So... Libre? Oh! Eh, libre naman pala. Oh, yun. Alamat. Promo yan para sa mga customer na magaganda at mga sexy. Nambola ka pa. Ako, maganda? Ay, no, hindi. Siya yung tinutukoy kong maganda. Ang ibig ko sabihin, maganda ka rin. Pero mas maganda siya para sa edad niya. Ibig ko sabihin, nasa tamang edad. Hindi ka masyadong matanda. Pero hindi ka na rin bata. Maganda nga na. Sexy pa. Ano ba sinasabi ko? Pasensya na. Medyo kinakabahan ako eh. Kaya alis na ako. Sige. Bye. Anong nangyari doon? Siguro may gusto sa'yo. Parang di naman yata sa akin. Salamat po. Sinamahan niyo kami ni Baby Baby magpa-check up, ha? Wala yun. Dito rin naman talaga ang daan papunta dun sa customer ko ng cupcakes, eh. Ang galing naman ni Baby Baby na. Sabi ni Doc, pwede daw siya kumain ng solid foods. Uy, kasi nga, malaki na si Baby Baby. Eh, Nay, pwede kami magsabay kumain para lumaki siya mabalusog kakaya ko. Ay, anak, hindi pa kaya kumain ni Baby Baby ng kasing dami ng kinakain mo. Oo nga, ma'am. Magkasing dami lang kaya kumain ni Clarissa, eh. Si Luna yan ah. Uy, Luna! Uy! Hi! Hello! Kumusta? Anong ginagawa mo dito? Ay, nagpa-check up kayo ng baby mo? Hindi, nasa bahay ang baby ko. Meron lang ako ibang tinutulungan na baby dito. Nakakaawa nga eh, kasi may infection daw sa dugo. Ay, kawawa naman. Tapos ang tinatanggap lang ng katawan niya ay breast milk. Kaya naghahanap kami ngayon ng pwedeng mag-donate or pwedeng mabila ng breast milk. Hey. Uy, ikaw! Marami kang gatas! Mag-donate ka! Ay, pwede po ba yun? Naku, oo! Pero gusto mo babayaran ka na lang namin? Ay, hindi, okay na. Bibigay ko na lang dun sa nangangailangan. Asan ba siya? Padadadain ko na? Ay, hindi mo naman kailangan gawin dito yan. Kung gusto nyo, ibigay nyo na lang sa akin yung number nyo, tapos kami na lang bahala po make-up. Naku, salamat. Okay yan ha. Siguro ang dami mo ng baby na tutulungan. Oo nga eh. Kasi, yun to rin yung problema ko dati. Ngayong okay na si baby, masaya ako na natutulungan ko yung ibang nanay na katulad ko. Ang galing naman. Uy, basta kung anong kailangan mo ha, kahit na ano. Kung anong pwede kong i-donate, i-donate ko. Talaga? Naku, meron kami tinutulungan sa ospital. Pwede ka mag-donate. Oo, sige. Anong kailangan? Kahit ano. Dugo lang, isang bag. Nay, akala ko ba kahit anong didodonate mo? Oo, kahit ano. Ha, Didi? Ma! Ano yan? Eh di make-up! Okay ba? Maganda ba? Mukha na ba akong millennial? Millennial? Eh mukha kayong fetus. Sumabra naman yata yung pagpapabata nyo, Ma. Ano naman ang masama kung magpabata? Ay, wala naman. Pero, siyempre... Ah, alam ko na. Dahil ba yan kay Nico? Nico? Sino yun? Yung delivery boy? Na nagsabing maganda ako at sexy? Hindi ah, hindi ko pa nga kilala yun. Ma, napapaghalata na kayo ha. Alam niyo naman na malayo yung agwat ng edad niyo, di ba? Oo, alam ko naman. Nagbibiro lang din ako. Kasi ngayon lang ako ulit nakarinig ng maganda ako, sexy ako. O di, panindigan ko na. Eh, fling-fling lang naman yon. Ma, naririnig yung may sinasabi niyo? Ngayon lang ako nagpaganda? Sinisira mo pa? Oo, sige. Pero basta pag niligawan ka, huwag mo agad sasagutin. Siyempre naman. Okay lang yun, ligawan ka. Pero magpapakipot naman ako, no? Ng konti. Ma, nagbibiro lang ako. Tinututuo nyo naman. Nagbibiro lang din ako. Alam ko naman eh, na pag niligawan ako, okay lang yun, ligawan niya. Basta't hindi ko kaagad-agad isusuko ang bataan. Wala na wala. Uy, ito kayo. Tinuloy nyo rin yung pag-movie marathon. Di nyo man lang ako sinama. Eh, ang sarap ng tulog mo eh. Ayaw ka na naming gisingin. Bitch!
Ba't nyo lasa ng ice cream yun? Tabang! May ice cream ko ba tayo, Nay? Gusto ko din! Ay, alam ko wala! May binili ka ba? Wala po. Ay, Nay, hindi naman ice cream yung kinakain dito, Patrick, eh. Ay, ano po to eh? Gatas ni Maria, nilagay namin doon. Ay! Bira naman. Bakit tinakain mo yan eh? Pansanggol lang yan. Ay, kaya pala matabang. Pero nilagyan ko ng asukal eh. Masarap naman, tikman mo. Kayo naman kasi ba't nilagay niyo sa freezer yan? Nakain tuloy nito. Eh kasi po sir, para hindi po masira yung gatas ni Maria, nilagay namin sa freezer. Po, eh di ba marami siyang gatas. Tapos marami rin nangangailangan ng gatas niya. Oo. Oh. Naisip namin mag-donate. Manaloto family, my friends, my favorite family in the whole universe. Ah, ano yung narinig ko na may i-donate kayo? Nang ano? Kanino? Pwede ba mag-donate na rin kayo sa akin? Ay, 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 yan, yan. Sige, sige. Pakaya mo sa kanya. Pag nagustuhan mo, do-donate namin sa'yo yan. Ito? Ay, oo! Oh. Oo. Oh. Ano sige, ito? Sige, sige, oh. Sige. Ano to? Sige. That's horrible. Ano yan? Ay, gatas po ni Maria yan. Para sa sanggol sa ospital. Kaya pala hindi maganda ang lasa. Masarap naman ah. You mean to tell me na ito ang i-donate ninyo? Opo, eh binibili nga po sa amin yan pero tumanggi ako eh. May bumibili nito sa ospital? Opo. Okay, excuse me ah. I gotta go. I just want to say hello to my favorite, bestest family in the world. I'll see you guys. Hindi nanguta, himala. Ano kaya nakain nun? Ay, yung gatas po ni Maria. Dapat pala sir, yung lagi niyong pinagpakain para hindi mangutang sa inyo. Hoy, Kojek! Marami ka na ba nakuusap na bibili ng breast milk? Oo, oh, wala na kasing masyadong nagdo-donate, kaya kakagatin na nila kahit imbibilin. 250 pesos per bag. Sobrang mura naman yan. Hindi ba pwedeng kahit na 1,000 pesos? Ang mahal naman nun. Baka magsumbong sila, matanggal pa ako sa trabaho. Sige, sige na, sige na. Basta, hingan mo sila kaagad ng bayad ha. Kukunin ko yung supply natin bukas. Oo, oh, basta huwag mong kakalimutan yung para sa akin. Of course. Di ba 10 pesos per bag ang usapan natin, di ba? Mura naman nun. Ha? Ah, oh, sige. 100 pesos for 10 bucks. Yan. Okay ba yan? Kala mo, mautakan mo ko. Masyado naman yata ako lugi kung 10 piso kada isang bag. Hello there, my dearest friends and favorite kasamba. Nako, sa tono ng pananalita nyo, mangungutang na naman kayo. No, no, wala no. Ho kaming papautang. No, no, hindi ako mangungutang sa'yo. Eh? Baka sa akin kayo mangungutang? Wala akong anda, ha? Hindi rin sa'yo. As a matter of fact, hindi ako mangungutang sa inyong tatlo. I'm here to talk to my favorite, Maria. The most beautiful kasambaya in the whole world. Kung sa akin yung sinabi yan, pautangin ko sana kayo. Really? Di rin. But it's okay. Hindi ko naman sasabihin sa iyo na kahit napautangin mo ko. Anyway, Maria, pumunta kasi ako, nagpa-check up ako. At sabi ng doktor ko, na dahil tumatanda na ako, medyo marupok daw yung mga buto ko. Alam niya namin yan. I'll pretend I didn't hear that. Anyway, Maria. So dahil nga marupok yung mga buto ko, sabi ng doktor, kailangan ko uminom ng maraming gatas. At balita ko, the best milk is breast milk. Kaya hihingi sana ako sa iyo eh. Ano talaga po? Hmm. Oh, sige, ito po. Wow! Pwede ba? Akin na lang lahat yan? Ay, kaya niyo inumin lahat yan? Oo naman. As a matter of fact, iinom nga ako ngayon eh. Patutunawin ko lang sa bahay. Ay, hindi, hindi. Huwag niyo na po tunawin yan. Ano, meron po akong bagong pump dito. Ito na lang po yung gamitin. Ay, ano? It's okay. It's okay. Sa bahay na lang. Ay, naku. Mas madali po ito para hindi ko kayo mahirapan. Naku, pwede naman po akong mag-pump ulit mamaya eh. Ayan. Naku, huwag na ho kayong mahiya. Makakatulong ho yan sa inyo. Okay. Ano ba?
Nag-deliver ulit si Nico, ah. Umorder ako ng mga paninda. Ikaw na muna mag-receive. May asikasuhin lang ako sa loob. Ay, oh, sige, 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 sige. Nalaman mo lang na darating si Nico, eh. Nagpapaganda ka na maagad. Hindi, ah. Siyempre, baka mamaya maraming customers na dumating. Kailangan presentable ako. Eh, kanina may customer, hindi ka naman nag-ayos. Huwag ka na nga magsalita ng ganyan. Sige na, ayusin mo na yung dapat mong ayusin. Punta ka na dun. Lahat na lang pinakikialaman mo. Delivery! Ah, Nico, tama? Oh, tama. Pakipatong na lang doon. Sige. Ako nga pala si Mimi. Alam ko, pasensya na ng isang araw, medyo kinabalong ka kinausap kita eh. Okay lang yan. Ano yan? Para ito? Sa akin? Ah, oo, pansit to. Luto ng nanay ko, baka kasi nagugutong ka, kaya dinanang kita. Ang sweet mo naman. Oh, gusto mo ng kalamansi? Kaya lang, baka hindi mo na kailangan kasi may asim ka pa eh. Kalamiro ka talaga. Ano yun? Ma! Naku, I'm sorry. Hindi ko sinasadya. Teka, kuha akong yelo, ha? Hindi, okay lang, okay lang. Alam ko na. Makipag-date ka lang sa akin at mawawala na itong sakit na to. Pero, ang bilis, oh. Bilis-bilis mo, ha? Eh, seryoso ka? Hmm. Teka muna. Ilang taong ka na ba? Mukha lang akong bata, pero sa totoo lang, 39 na ako. Ikaw, hula ko sa'yo, siguro mga 47? Galing naman ito maghula. Tama, 47. Baka naman 1947. So, napaag ka na mag-date tayo, ha? Pwede o mamaya, pagkatapos ang trabaho. Okay, payag ako. Pero basta, huwag mo asahan, ha? Na isusuko ko kaagad ang bataan. Ha? Wait, sandali. Eh, ba't pa tayo mag-date sa bataan? Eh, may mall na dito. Eh, pwede naman tayo manood ng movie, tapos kumain. Ano? Di nyo na gets. Kaya huwag mo na i-joke yan. Mahala tayo edad mo. Alam mo, nasan yung mga bayad nila? Yun yung problema eh. Ano? Gatas daw muna bago bayad. Teka. Hindi mo ba sila inassure na may mabibigay ka? Sinabi ko, pero wala pa rin, ayaw pa rin nila eh. O sige, ito yung breast milk ha. Hihintayin kita rito. Basta dali mo sa akin ng pera at saka bibigay ko sa iyo ang share mo, okay? Okay. 100 pesos kada 10 bag, di ba? Hindi yun ang usapan natin. Ang usapan natin ay 200 pesos for 40 bags. Hindi na pag-usapan natin. Ano ba gusto mo? 100 pesos or 200 pesos? 200, siyempre. Hindi mo ako maluloko pagdating sa ganyan. Okay. You're a very smart man. O sige, tuloy ka na. Nato ko. Nato ka na? Naku, alas 5 na pala. Kaya pala ako din, inaantok na ako eh. Ay hindi, joke lang yun. Medyo, parang medyo maaga pa. Doon tayo sa bar. Yun, nandun yung barkada ko. May DJ. Pwede tayong mag-party muna, diba? Bar? Oh! Ayoko doon maingay. Gusto mo, mag-sine na lang tayo? Hindi, malabo mata ko eh. Buti pa, punta na lang tayo sa food court. Food court? Eh, di ba kakakain lang natin? Eh, bibili lang ako ng ulam. Wala kasing ulam sa bahay. Ah, eh. Pasensya na. Medyo short na ako eh. Wala na ako. Pero eh. Don't worry. May senior discount ako. Ha? Huh? Joke. Di ba 47 lang ako? Oh, Jack. Bakit ba padala yan? Eh, yun nga ang problema eh. Yung mga nanay kasi gusto makasigurado na malinis yung binibenta kong breast milk. At gusto nilang makilala kung sino yung supplier ko. Hindi mo ba sinabi sa kanila na
trusted yung taong kinukunan mo lang. Eh, sinabi ko. Eh, pinakita ko na nga yung picture niya, pero di pa rin sila naniwala. Ito, sinama ko na nga sila dito eh. Manong, yes, ma'am. Kayo po ba ang supplier niya sa breast milk? Opo, opo, ako yun. Meron po ba kayong certification na authorized kayo magbenta ng mga breast milk dahil gusto lang po namin makasiguro? Well, actually, of course may certification ako. As a matter of fact, pinapatesting ko pa nga itong mga breast milk na ito eh. Baka naman pwede makita yung certification nyo. Nakalimutan ko kasi sa bahay eh. Pwede ba to follow na lang? To follow. Nako, Manong, hindi naman yata kami palagay sa ganyan. Lalo na't mahalang benta nyo. Anong mahalang benta? Eh, sa mga ibang ospital nga, 500 pesos per bag eh. Eh kami, 250 pesos lang. 250? Bakit sabi niya 1,000 per bag ang benta niya? What? Ginugulaan mo ba ako? You're a smart man. Ano ba naman yung kausap niyo? Ginatasan lang kayo? Pwede namang ipamigay yung mga gatas, pinagkakitaan pa. Oo nga eh, kailangan lang din kasi ng mga baby nila ng breast milk eh. Wala naman kami mabili ng maayos, kaya sa inyo na kami lumapit. Pasensya na po kayo ah, yan lang po yung napam ko. Inubos po kasi ni Mang Tommy yung na-stock kong mga gatas. Ba't kailangan ni Tommy ng gatas? Hindi. Sabi po kasi ng doktor niya, pampalakas ng buto niya. Parang alam ko na. Yung sinasabi niyong mama, yung manluloko, ano itsura? Matanda na, inglesero. Maayos naman manamit, pero mukha talaga manluloko eh. Kilala ko na yun. Petita, my friend! Siya yun, ano? Siya nga! Kompleto na ito, ha? Ito yung mga papeles ng breast milk na yan. Okay? Meron ka certification dito, at saka yung test results. Teka. Baka lulukuin mo na naman ako, ha? Siyempre, hindi. Partners tayo, di ba? Galing mo naman. Paano mo nagawa to? Totoo ba tong mga to? Siyempre hindi! Basta iwasan mo lang yung mga babae kausap natin kahapon, ha? Maghanap ka ng mga ibang nanay na hindi natin kilala. Ako na bahala dun. Okay. Marami na rin akong nakausap. Madami-dami yun. Sayang naman yan, oh. Paano yan? Limited kasi ngayon ang supply ko, eh. Eh kasi nabooking ako ng kinukunan ko. Ayaw na niyang magbigay sa akin, eh. Kung pwede lang sana natin pikein, no? At kung may gatas lang sana ako, yun ang ibibenta ko. Wait. Pwede natin ibenta yun, ha? Ang alin? Gatas ko? Uy, lalaki ko, no? Anong kala mo sa akin, meron akong gatas? Hindi. Gagawa akong peking gatas. And I'm going to sell it. And I'm going to be rich! Rich! To be the greatest invention of all mankind, right here! Ano na naman? Yan? Langya ka. Parin narinig naman sumasabog kanina. Teka, ano ba yan? Ito. Tikman mo. See for yourself. Teka, sama mo muna ng tinapay. Mamaya na. Adi, kainin mo muna ito. Familiar yung lasa. Okay. Lasang gatas si Maria. Perfect! Ito na. May punsik na ulit ako para sa'yo. Ay, thank you. Salamat.
Meron din ako sa'yo. Oh. Surprise! Oh, wow. Oh, ma, bagay sa'yo. Ma, panindan ano? Natin yan. Shhh, kaya na maingay. Isa lang naman eh. Ayan, ayan. Ganda oh. naman ito. Sweet mo talaga. Nag-enjoy ka pa sa date natin kahapon? Oo naman. Small date natin? Oo. Pero pwede. Huwag naman tayong umuwi ng alas 8. Inaantok na ako pag ganong oras eh. Alas 7 nga, tulog na ako eh. Nakatawa ka talaga. Para kang mami ko. Mami mo? Oo. Di halata, no? Eh, sige, basta date tayo. Oo, oh, sige. Sige, mamaya ah. Ay, pwede ba natin isama yung mami ko? Gusto ko na makilala eh. Okay lang ba? Kung okay lang. Yes! Sure! Lit yan! Lit yan! Lit yan! Oh, sige. Ano, mamaya ah. Mamaya. Kita tayo. Sige. Sige. Bye. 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 Ma. Riku? Ano? Ma. Seryoso ka talaga dyan sa pakikipag-date mo kay Nico, ha? Ikaw talaga? Panira ka ng trip. Trigger mo si ako! Ma, tigilan nyo na yung pambilenial effect nyo. Di bagay sa inyo. Saka tigilan nyo na yung pakikipag-date kay Nico. Eh, date lang naman eh. Wala pa naman nangyayari sa amin kung makareact ka naman. Umaasa ka talaga na merong mangyayari sa inyo? Ma naman! Alam mo, mabait yung bata. At saka pagkasama ko siya, feeling ko, millennial din ako. At saka alam mo, tinuruan niya ako ng momolan. Bam, bam. Ganon! Tom! Hi! Sila nga pala yung mga nanay na nakausap ko. Willing silang bumili ng gatas mo. Ah, okay. Welcome, ladies. Hi po. I'm sure nandito kayo dahil gusto nyo bumili ng breast milk para sa mga anak ninyo. But, before we begin, let me tell you na ang breast milk po namin ay galing sa healthy source. As a matter of fact, may certificate nga kami at saka test results to prove it. Kung safe yan, kaya niyong inumin? Ah, oo naman. Kayang-kayang inumin ni Tom yan. Bakit ako? Baka magbago pa isip ngayon. Ikaw din, sige. Okay. And because our milk is very safe and it comes from a healthy source, iinom pareho kami ni Jack. Ba't pati ako? Eh, ikaw rin, pare. Baka biglang mawala yan. Sige. Well, since our breast milk is certified and safe, siguro sinabi na sa inyo ni Jack na may kamahalan ng konti. Magkano ba yan? Magkano ba sinabi niya? Ang 500 kada bag? Tama. O sige, di kaliwa na lang tayo. Okay. Okay. 500 a bag. Tommy! Ano? Ano yaka, oh? Ano pinainom mo sa akin? Why, what's wrong? Anong what's wrong? Itong what's wrong? Oh. Oo, kala ko di ka na darating. Magsasara na sana kami. Pasensya na. Yung nanay ko kasi sinundo ko pa sa trabaho niya, kaya medyo na-late ako. Ma! Nandito na si Nico. Hi, Nico. Hi. Selfie nga tayo. Cute talaga natin. Ay, tsaka pala, nanay ko. Nay! Magandang gabi po. Nay, si Mimi. Mimi, si nanay. Ilang taon na ang nanay mo? 52 na po ako. Kung 52 lang kayo, hindi ka talaga 39. Sorry ah. 26 talaga ako. Ah, sorry din. 55 ako. Ma!
59. Ah. O sige na na, 62 ako. Ah, mas matanda ka pala kaysa sa nanay ko. Nandiyan pa ba? Wala na, umalis na. Ano ma, makikipag-date ka pa ba? Sige, magtawa ka. Napahiya na nga yung tao. Hindi ko naman akalain na ganun siya kabata. Alam mo, natangay lang ako eh. Kasi talagang kinilig naman ako nung sabihin niyang kasi maganda daw ako. Kasi naman ma, hindi naman kailangan na ibang tao pa yung magsasabi na maganda ka. Dahil maganda ka naman talaga kahit anong edad at kahit ano pang sabihin ng iba. Talaga. Nico, huwag mo sabihin gusto mo pa rin makipag-date kay mama. Ayaw naman sa akin ng mama mo eh. Kaya bumalik ako para bawiin yung mga items na binigay ko sa inyo. Ha? Eh, ibinigay mo na. Bakit mo binabawi? Eh, kasi hindi talaga promo yun eh. Kinuhulog ko lang mula sa office. At nalaman ng boss ko kaya baka matanggal ang sa trabaho, wala pang bayad eh. So, ano? Sige naman, balik mo na. Salamat. Nico? Uy, Tommy! Pambihira! Ano, ginawa mo pa laboratory itong bahay mo? Ito pala yung umuusok, pumuputok kahapon. Nakala namin kung ano. Kung buti nila hindi nakasunog dito sa village. Hindi lang yun. Buti hindi nainom nung sanggol yung peking gatas na ginawa mo. Buti napigilan ka dito si Patrick. Mabuti na lang din, Elsa, nasabihan mo ko. Dahil kaya ako nagpunta dito para makita ko yung mga pinagsasabi ng mga nanay sa ospital. Eh, marami nagsasabi. Dapat ireklamo siya eh. I'm really sorry. I was just trying to help. Okay, ganito na lang. Hindi kami magre-reklamo. Pero please lang, itigil mo na yung mga ginagawa mo peking gatas na yan. Oo. Oh. Sige. I'll shut this down. And really, I'm really sorry. Anong sorry? Dahil sa'yo nagkabubs ako. Oh, isa pa yan. Anong gagawin natin ngayon dyan? Eh, okay na, Pits. Humilit na naman eh. Lahat ng ibinibigay ng mga magulang sa kanilang mga anak, importante. Hindi lang yung pagkain, hindi lang yung mga material na bagay. Siyempre, pati yung mga aral at yung pagmamahal. Hindi lang kasi katawan ang dapat malusog sa mga pinapalaki natin. Dapat malusog pati isip at dapat malusog pati puso. Pag natutong magmahal ang inyong mga anak, siguradong kaya niyang maituro ang magmahal ng ibang tao. Magkala kami rin sa masama! Teka! Hindi drugs to, ha? I can explain! Alam namin, kaya nga inuhuli ka namin eh. Dahil iligal ka nagmamanufacture ng mga enhancement product. Enhancement product? Sino yung sumunod sa inyo? Yan! Siya! Ulihito siya! Siya ang may gawa nito! Tara, isinto ka ng paliwanag! Tara! Teka! Pepita, my friend!